Kamusta mga kakuya, and welcome back sa ating channel. Lesson 11.2 tayo ng ating lesson, how to test SMD coil using digital multimeter. So paano ba natin siya itetest? Check natin itong ating SMD coil using digital multimeter. So paano naman natin malalaman na good or bad ang ating SMD coil or inductor? Saset natin ang ating multimeter sa beep mode. Beep mode, buzzer mode, or continuity mode. Magbi-beep ngayon itong ating, or tutunog ngayon itong ating positive and negative probe kapag pinagdikit natin siya. And then itetest natin ngayon itong ating inductor or coil. Baliktaran natin. So pag tumunog or nagkaroon siya ng continuity, ibig sabihin okay itong ating inductor coil or inductor or coil. Madali natin matutukoy ang characteristic ng isang inductor or coil sa pamamagitan lang ng pagtest natin sa continuity. Kasi magkakaroon siya ng long beep. Unlike sa capacitor or SMD capacitor, ang long beep sa SMD capacitor ay sira. Pero kabaligtaran naman niya ng SMD inductor or coil. So check naman natin tong isa. So wala siyang response. Baligtaran natin. Kapag walang response ang ating SMD inductor or coil, ibig sabihin putol na yung linya niya sa kabilang side. Kahit pagbalik-balik na rin natin yan at wala tayong nakuhang value sa ating multimeter, ibig sabihin ay shorted or open ang ating SMD inductor or coil. Ngayon, makikita rin natin ito sa physical appearance niya kung ito ba isira o hindi sa pamamagitan ng pagtingin sa kanya kung siya ay sunog na or burn out na. Kapag may nakita tayong burn mark sa kanya, ibig sabihin sira na yung ating SMD inductor. So ganito lang kadaling mag-test ng SMD coil or inductor. Malalaman agad natin siya sa pamamagitan ng beep mode or buzzer mode. Tutunog siya kapag okay at wala siyang magiging response sa ating multimeter kapag sira ang ating SMD inductor or coil. So yun lang, and kita tayo sa next lesson. Maraming salamat mga kakuya.